May mga paspasan na motor yun. Yung ano, yung mag-less 24 to 40 din parang malayo kaya kung sa LBC. kung ano pala hindi talaga kakay Dalawang oras parang Kalapal, so 1,000 papunta doon, 1,000 pa balik. Wala pang pyesa, 4 ang pyesa, so makakabalikan pa siya. Dapat magang-maga na.